Yo, what's up mga kalabarkada? Welcome back again sa ating panibagong episode. So sa episode na pala itong mga tropa, dadalawin natin yung ating mga tanim dito sa ating mini farm. At bago tayo magpatuloy, nais ko muna palang shout out yung mga tropa natin na nag-comment sa ating mga previous vlog. So ito sila Ma'am Martina Peralta, kay Baby Khalid, kay Idol CJ Aldabi, kay Idol Marlon Belen, at kay Sir John Gabriel. So sila po yung mga papashout out nung nakaraang previous vlog natin. So gagawin pala natin ngayon mga tropa, sisilipin natin yung mga tanim natin kasi kaninang umaga hindi tayo nakapagdilig. Gawa nga nung kung makita nyo yung kalangitan, makulimlim, pero hindi naman siya nagtuloy na umulan, kaya magdidilig tayo. At the same time, sisilipin natin yung mga tanim natin kasi nung nakarang araw naglagay tayo ng abono. Titignan natin kung may epekto na nga ba yung pag-aabono natin sa mga tanim natin. So yun yung mga gagawin natin mga tropa. Saka itatanim natin yung mga talong na nabili ko nung nakarang araw. So yun yung mga gagawin natin. Right mga tropa, no? So simulan na natin itong gawain natin dito sa mini farm natin. Right, tropa natin, shout out kay Idol Jordan. Alright, so yun mga tropa. So umpisahan na natin to para maipakita ko na sa inyo yung mga tanim natin mga tropa. Right, let's go! Alright mga tropa, so grabe makulimlim talaga. Halos hindi tayo makita. So ganun na ba tayo kaitim? Alright mga tropa na. So ito yung mga talong na binabad ko sa tubig. Ayan. So yung iba kasi mga tropa, ayan, namatay. Pero hindi naman siya totally napatay, napabayaan ko kasi doon ko pala siya nailagay sa may initan. So nagkaganyan siya mga tropa, oh. Pero susubukan pa natin itanim to, baka sakaling umusbong yung sanga dito sa mga ayan mga tropa, oh. Baka sakaling umusbong pa yung mga sanga nya. So yun yung unang gagawin natin, tatanim natin itong mga talong. At mamaya sisilipin natin yung mga tanim natin. Ayan. So kasama ko pala si Shake mga tropa, andun siya. So hindi yan naiiwan sa lakad natin. Gusto nakasama lagi yan mga tropa. Pasilip lang muna tayo. So ito pala yung isang tanim nating talong. Ayan, oh, may bunga na. So dito natin ihilera yung talong mga tropa, para lahat yan talong na lahat dito. Yan sa part na to. Para dun kasi mga tropa, hindi pa natin nagagawa yung pala-pala, kaya hindi tayo pwede magtanim dun. Kaya dito lang yung bakante na tatamnan natin. Right, so yun mga tropa, magtatanim na muna tayo ng talong. Alright.
Alright mga tropa, so yun, natapos din tayo sa mga pagtatanim natin ng talong. Ayan na yung mga tinanim natin, oh. Yung mga tropa, so bali 15 na butas lahat yan. So yun lang yung kwan, kasi yung iba talagang wala na, hindi na pwedeng itanim. Mahirapan na tayong i-survive yun mga tropa. So inalet go ko na. Pero at least may natirang 15 na piraso. Bali 20 na piraso yan mga tropa, pero yung 5 wala na. Shout out mga tropa natin dito sa may Marimpay. Right mga tropa, so magdidilig lang tayo saglit, tapos papasilip na natin yung mga tanim natin. O kaya ipasilip na muna natin bago natin diligan mga tropa. Guys, so pasilip na muna natin yung mga tanim nating mga gulay dito sa may mini farm. Right. So unahin natin tong mga talong natin mga tropa. At at the same time magdidilig na rin tayo dahil hindi tayo nakapagdilig nung kaninang umaga. So ngayon mga tropa, ito yung mga talong natin. At yan may bunga na. Halos karamihan na sa mga talong natin namunga na mga tropa. So halos sabay-sabay nang namunga yung mga talong natin. Ito yung talong natin na maliit noon mga tropa. So ayan, nakalaki na siya. So bali ito kasi mga tropa kinain din kasi noon ng kambing. Pero ngayon nakasurvive. Ayan, nakalaki na rin. Tapos yung isa pa, ayan mga tropa, nakasurvive na. Gawa nga nung nilagyan na natin ng abono para mabilis na makahabol. So, yun mga tropa, no. Tapos sisilipin din natin yung mga kamatis natin. Kasi yung mga kamatis natin mga tropa ayun, nilagyan din natin ng abono. So ito na yung kinalabasan ng abono. So magdadalawang araw ngayon simula nung naglagay tayo ng abono. So yan ang mga tropa, yung mga kamatis natin. Lumago, gumanda yung mga dahon niya. Unlike nung previous vlog natin, medyo naninilaw katulad nito. Ito hindi pa masyadong umepekto yung abono. So may mga mangilan-ngilan pa na medyo madilaw-dilaw pa mga tropa, pero halos karamihan na ayan, bumiberde na yung mga dahon katulad nito yung mga tropa, oh. Tapos sasalipin din natin tong sitaw. So ito na yung mga sitaw natin yung mga tropa, oh. Maganda yung kinalabasan ng pagkakatanim ng mga sitaw natin. Medyo lumalabas na yung pinakadahon na mga tropa, oh. So malapit na yan na umakyat sa nilagay nating ragaw. Susilipin din natin yung mga ibang sili natin. So yung mga sili natin mga tropa, ito na. So green na siya. Problema, sobrang init kanina, hindi tayo nakapagdilig, so nagkaganyan. So magdidilig tayo ng mga talim natin ngayon. At dadamihan natin yung tubig na ididilig natin. So ito naman yung ating kalabasa. Ito yung kalabasa natin. Ayan, oh, malaki-laki na rin yung bunga mga tropa. Tapos may isa pa dito. Ayan, medyo lumalaki na rin yung isang bunga dito mga tropa. Ayan siya. Ayan. Ayun, may isang bunga pa pala dito mga tropa. Halos sunod-sunod yung bunga ng ating kalabasa. Tapos meron pa ditong isa. May isa pa dito na bunga. So yan, dito siya, oh. Ayan, kabila. Ayan, para makita nyo. Ayan mga tropa, yung mga tanim natin. Tapos yung mga bagong tanim natin na sili. Ayan siya, pero sa linggo maglalagay tayo ng abono para sa mga sili na bagong tanim natin.
So ito pala yung ating mga malunggay. So wala pang umusbong kasi pangalawang araw pa lang ngayon na nakatanim itong mga malunggay natin. Yan mga tropa, mga malunggay natin. Tapos susilipin din natin yung ating palang. So tingnan nyo naman mga tropa yung ating palang. Ayan, gumanda na. Green na rin siya. Lumalago na siya mga tropa. Tapos ito pa yung isa. So ito mga tropa, ayun na, umusbong na yung itong na to, yung vine na yan na yung magsisimulang aakyat papunta dito sa Ragaw. At may mga tumubo na rin sa mga tinanim namin ni Mrs. So ayan, nag-sprout na yung mga tinanim naming buto ng palang. Yung mga tropa. So mayroon na rin dito. Ayan, mayroon na rin isa. May tumubo na rin dito. Silipin din natin mga tropa yung ating katuray. Ito yung ating katuray mga tropa. Ayan. So ayan mga tropa, may mga bulaklak na rin. So itong katuray pala, ito yung kinakain, yung bulaklak. Yung masarap dyan, yung bulaklak nya. Ilalaga mo lang, tapos lalagyan mo ng suka, saka sibuyas na puti. Tapos titimplahan mo siya ng paminta saka asin. So ganun lang yung luto ng katuray. So yun yung mga tanim natin dito sa mini farm natin. At medyo nakaka-survive na yung mga kamatis natin mga tropa. So alright mga tropa, so nakita nyo naman yung mga tanim natin. At medyo nalalanta, gawa nga nang hindi tayo makapagdilig kaninang umaga. So, yung mga tanim natin dito sa mini farm mga tropa. Nakakatuwa naman dahil yung mga kamatis natin malalaki na yung bunga. Tapos yung mga talong natin halos sabay-sabay nang namumunga. May bunga na rin yung kalabasa. Tapos yung mga sitaw, ayun, kanina nakita nyo mga tropa, malalago sila. Pati yung mga kamatis natin dito nakakasurvive. Yung mga sili natin, ayan, may good news dahil walang namatay mga tropa. So yun mga tropa na, so magdidilig lang tayo ng mga tanim natin. At dadagdagan natin yung tubig mga tropa, kasi hindi natin alam kung uulan nga ba. Kasi kanina ko pa inaantay yung ulan na yan pero walang dumadating. Parang na traffic yata So yun, so, magdadagdag tayo ng tubig sa mga tanim natin dahil nakita nyo yung ibang sili natin dun kanina medyo nalalanta kasi kailangan niya talaga ng maraming tubig dahil sa abono na nilagay natin. Pero yung abono kasi umipikto na, nakita nyo naman. Pero sa linggo mag-aabono ulit tayo every week mga tropa, yung paglalagay natin ng abono sa mga tanim natin. So yun yung update natin sa mga tanim natin dito sa mini farm. Right. Yung bawang tanim na talong. So itong mga to isasabay na natin sa paglalagay ng abono doon sa mga sili na tinanim natin nung nakarang araw. At syempre bago natin matapos itong mga gawain natin dito sa mini farm mga tropa, nais ko sanang magpasalamat sa inyong walang sawang suporta sa aking YouTube channel mga tropa. So yun nga mga tropa, mayroon na tayong 3,534 na subscribers. Ayun, so nadagdagan tayo ng 5.
subscribers mga tropa. So nakakatuwa naman kasi kahit paunti-unti nag-grow yung ating YouTube channel. So salamat sa suporta nyo sa aking mga videos, sa mga ginagawa ko sa buhay bukid. Labis akong natutuwa dahil kahit papano andyan kayo na nakasuporta lagi sa akin mga tropa. Right, so yun lang yung marami sana akong gustong sabihin, kaso siyempre mapapahaba kasi itong vlog natin kasi mamaya baka biglang bumuhos yung ulan, hindi natin matapos yung mga gawain natin. So yun mga tropa, no? So yun ang gagawin natin, magdidilig na lang kasi yung gagawin natin. Nakita nyo naman yung mga tanim natin dito sa mini farm mga tropa. Ayan. So kay Ma'am Martina Peralta, i-update ko po kayo ma'am kung yung mga malunggay natin umusbong na. Kasi si Ma'am Peralta kasi sabi niya hindi raw siya makapagpabuhay ng malunggay. So ito mga tropa, pangalawang araw pa lang tong mga malunggay natin na nakatanim. Kaya pangalawang araw, tama. Kaya pag may umusbong dyan, i-update ko kayo. I-update kita ma'am para makita mo kung effective nga ba yung ginawa ko na pagtatanim ng malunggay. Right, so yun lang siguro yung vlog natin ngayong araw mga tropa, no? At dito na rin matatapos ang vlog natin. So yun lang mga tropa yung gawain natin sa araw na to. So yun, magdidilig lang na lang naman ng gagawin natin. Kaya lagi naman natin ginagawa yun, lagi natin naipapakita sa vlog, kaya hindi ko na ipapakita yon. Pero pag may bagong gawain sa mini farm natin, yun, bablog natin lagi yan. Oo nga pala mga tropa, ito sa patola, yung patola pala medyo nakakuan na siya mga tropa. Ayan, nakaangat na yun, lumabas na yung pinakadahon niya. Kaya kailangan na natin talagang gumawa ng pala-pala. So yun yung gagawin natin. Pero hindi ko pa alam kung magagawa natin bukas, kasi pag umulan hindi tayo pupunta dito, kasi pupunta tayo sa may tabing dagat para mag-adventure na naman mga tropa. Pero pag hindi yan umulan, sigurado nandito tayo sa bukid, the mini farm natin. Okay, so yun lang yung vlog natin mga tropa, and see you bukas sa panibagong buhay bukid na naman natin. Okay, so salamat sa mga nag-aabang at salamat sa lahat ng mga nanonood. Right, so see you bukas mga tropa.